Problem number 5. Two wires A and B are connected in series at 0 degrees Celsius and the resistance of B is 3.5 times that of A. The resistance temperature coefficient of A is 0.4% and that of combination is 0.1%. Find the resistance temperature coefficient of B. So in this problem, we are dealing with 3 resistance temperature coefficient. Yung dalawang resistance temperature coefficient ay binigay. Yung una is yung coefficient para sa A, and then yung pangalawa naman is yung coefficient para sa combination or yung para sa total resistance natin na wires A and B. Ang pinapahanap na temperature coefficient naman is yung pangatlong coefficient natin, which is para naman sa B. So, paano yung gagawin natin? Siguro ang gawin natin, magsulat tayo ng given. Una, para sa initial condition at pangalawa naman para sa final condition. So, ang initial condition nga natin is when temperature is 0 degrees Celsius. So, bale at 0 degrees Celsius, di ba meron tayong resistance A para sa wire A at saka resistance B para naman sa wire B. So, let's say na at initial, ganito yung resistances nila. RA1 tsaka RB1. Ngayon, may binigay na temperature coefficient para sa A na 0.004 per degree Celsius or yung 0.4% natin. And then, may binigay din naman na temperature coefficient para sa combination na 0.001 per degree Celsius. So, kapag sinabi natin combination, ito yung value kapag pinagsama natin yung resistances ng wires A and B. And since connected sila in series, additive yung dalawang resistances natin, which is yung R total 1 natin equals RA1 plus RB1. So, yung R total 1 na to is the value of our total resistance or the value of the resistance ng ating combination at T equals 0 degrees Celsius or yung ating initial condition. So, magbigay tayo ng variables kapag naman nagkaroon ng rise in temperature or final condition. Pero bago pala natin makalimutan, bigyan pansin na natin itong statement na to. Resistance of B is 3.5 times that of A. Ibig sabihin, at 0 degrees Celsius yun, yung resistance ng B is 3.5 times that of A. Kaya isusulat natin yung given na to or yung equation na to dito sa ating initial condition. Sabi, yung resistance ng B natin, which is RB1, is 3.5 times that of the resistance of A na RA1. So, ayan, isave natin dito sa part na to yung para sa ating initial condition. So, magpatuloy tayo sa pagbibigay ng variables or values para naman sa final condition natin or when the temperature rises. Ganito lang naman yun, di ba? Kapag yung temperature natin ay tumaas, syempre mag-iiba na yung values ng tatlong resistances natin. Para sa RA1, magiging RA2 na siya. Tapos yung RB1 natin sa pagtaas ng temperature, magiging RB2. Samantalang yung total resistance naman na to ay magiging RT2. At syempre, yung total resistance na to ay equal sa sum ng mga final temperature or yung mga second values ng temperature ng RA natin tsaka ng RB na RA2 tsaka RB2. So, paano natin gagamitin yung mga given na to para makuha natin yung resistance temperature coefficient of B at initial condition? Ngayon, gamitin natin yung formula na natutunan natin sa wire A, sa wire B, at saka sa combination. So, unahin natin para sa wire A. Alam naman natin na yung ating general formula para sa resistance is that resistance final or the final resistance is equal to the initial resistance times the quantity 1 plus yung temperature coefficient with respect sa initial condition or sabihin na natin alpha 0 para mabigyan din natin na yung alpha ay laging kapartner ng T0 or ng initial temperature or ng initial condition natin. So, bale, ulit, alpha 0 times that change in temperature delta T. So, ganyan nga yun, di ba?
So kung bibigyan pansin natin yung wire A, para sa wire A, ang final resistance ng ating wire A after the rise in temperature is RA2. Equals sa initial resistance ng ating RA na RA1. Ito yun. Times the quantity 1 plus, meron bang binigay na alpha para sa A? Meron. Sa initial, diba sabi natin yung alpha is lagging with respect sa initial condition at ito yun. 0.004 times delta T. Since variable naman yung ating second temperature or yung final temperature natin, panatili na lang din nating variable yung delta T natin. Para naman sa B. So, ito ulit ang susundan natin. Ang final resistance ng wire B natin is yung RB2. Equal siya sa initial resistance na RB1 times the quantity 1 plus alpha ng B natin with initial condition. So, walang binigay at ayun ang hinahanap natin. So, sabihin na natin alpha B times the delta T. Ang delta T ng A ay kaparehas lang ng delta T ng B. Kasi nga, di ba yung wire natin ay pare-parehas nag-experience ng parehong rise in temperature. Kaya pare-parehas lang yung delta T nila. So, ayan. So, para naman sa combination, pwede rin natin siyang gawan ng ganito, di ba? So, yung final resistance ng ating combination is RT2. Samantalang yung initial resistance sa ating combination ay yung RT1 na pinakita natin kanina. Multiplied by the quantity 1 plus yung alpha ng combination natin with respect sa initial condition. So, ito yun. Binigay na yung alpha ng ating total resistance. So, 0.001 times, ganun din nga, pare-parehas lang ng delta T na naranasan yung lahat ng combination or yung lahat ng resistances natin dahil isang beses lang naman nag-rise yung temperature. So, meron tayong tatlong equations dito para sa RA2, RB2 at saka RT2. So, paano ba natin gagamitin yan? So, kung titingnan kasi natin tong equation na ginawa natin dito sa ating final condition, na kung saan yung RT2 or yung R total 2 natin ay equal sa RA2 plus RB2, makikita natin na yung tatlong variables na to or yung tatlong quantities na to is yung binigyan natin ng mga equivalent values dito sa tatlong equations na to. Kaya, ang gagawin natin, palitan natin tong equation na to ng ganitong mga variables or quantities. So, ito nga yun, di ba? Simula sa RT2 equals RA2 plus RB2, papalitan natin yung tatlong quantities na yan gamit itong mga equivalent values nila. So, para sa RT2, pinalitan natin siya neto na yung RT2 kasi ay equal sa RT1 times 1 plus 0.001 delta T. Samantalang yung RA2 naman ay pinalitan natin, ito yon, ng RA1 times the quantity 1 plus 0.004 delta T. And then, plus RB2. Na kung saan yung RB2 naman natin ay, ito yung equivalent equation niya or expression. Na RB1 times the quantity 1 plus alpha B times delta T. So, ano pa yung pwede natin gawin? So, dito kasi sa part na to, mini-minimize na natin yung numbers of variables. Hanggat maaari, kailangan ang matira nating variable dito sa step na to is yung hinahanap lang natin na value ng alpha B. So, gawan natin ng paraan. Etong R total 1, kung makikita natin dito, katumbas niya yung RA1 plus RB1. So, kung papalitan natin yung RT1 ng RA1 plus RB1, may eliminate natin yung variable RT1. Tapos, ang matitira na lang variables is yung RA1, RB1, alpha B, tsaka delta T. So, gawin muna natin. So, ito lang naman yun. Pinalitan lang natin yung RT1 ng RA1 plus RB1. Next, ano pa yung pwede natin makita? Ito, yung equation na to na kung saan yung the RB1
ay pwede nating palitan ng 3.5 RA1. So lahat ng RB1 dito sa ating equation na to ay papalitan natin ng 3.5 RA1. Nang sa gayon, ma-eliminate natin yung variable RB1 at ang matitira na lang ulit is yung RA1, delta T, and then yung hinahanap nating alpha B. So unti-unting nababawasan yung ating mga variables. So tingnan natin yung nangyari. So eto na yung last equation natin kanina, di ba? And then sabi, palitan daw natin lahat ng RB1 ng 3.5 RA1. So ganun nga yung nangyari. So ito yung RA1 plus yung RB1 natin, pinalitan natin ng 3.5 RA1. Copy natin yung quantity na to. And then yung quantity din na to, kopyahin natin kasi RA1 siya. And then eto, may nakita ulit tayong RB1, pinalitan natin ng 3.5 RA1. Tapos kinopya lang ulit natin yung quantity na to. So ano yung susunod na gagawin? Kung may makikita pa tayong substitution na pwedeng gawin, gawin natin. Pero mukhang wala naman na. Kaya ang next na gagawin natin is i-simplify na natin yung equation or mag-try na tayong mag-plus plus, mag-multiply, mag-distribute kung meron pa ba tayong makakancel na variable. So tignan natin to, di ba yung RA1 plus 3.5 RA1 ay equal sa 4.5 RA1. Ngayon yung 4.5 RA1 na to, ito yun, di ba yung quantity na to, ay nakamultiply sa 1 plus 0.001 delta T. Kaya ang gawin natin yung 4.5 RA1 ay i-distribute natin sa dalawang terms na to. So para sa unang term, 4.5 RA1 times 1. Ito yon, 4.5 RA1 plus yung 4.5 RA1 times the 0.001 delta T. So ano yung sagot doon? So ang sagot nga pag multiply natin is 0.0045 tapos yung RA1 times yung delta T. So lagyan natin ng RA1 times yung delta T. So nanggaling yung 0.0045, nanggaling siya sa 4.5 times 0.001. Eh, hindi naman natin pwedeng pag-multiplyin yung variables, kaya RA1 times delta T. So, yari na tayo dito sa left side ng ating equation. Dito naman tayo sa right side ng ating equation. Equals, kung makikita natin, meron ulit tayong RA1 na nakamultiply sa isang quantity. So, i-distribute natin siya. RA1 times 1, kaya naman 1 RA1, and then RA1 times 0.004 delta T. So, mamamultiply naman natin. 0.004 RA1 delta T. Next, dito na tayo sa ating last quantity. So, plus 3.5 RA1 times 1. Kaya, 3.5 RA1. Plus, ulit, 3.5 RA1 times the alpha B delta T. So, ganito lang yan. 3.5 RA1 alpha B delta T. So, mag-next line na tayo. I-simplify pa natin yung pwede nating i-simplify. Ganito na lang ha. Tingnan natin mabuti. Dito sa left side ng equation ay mayroong 4.5 RA1. Ngayon, kung sa right side ng equation may makikita tayong 4.5 RA1 din, pwede na natin siyang makancel. So, magtingin tayo. Una, meron tayong RA1 dito na isa, 1. Tapos, sa right side ng equation, meron din namang 3.5 RA1. Kaya naman, RA1 plus 3.5 RA1 ay 4.5 RA1. So, ayun nga. Dahil mayroong 4.5 RA1 dito sa left side ng ating equal sign, ito yung equal sign natin, at meron din naman tayong mabubuong 4.5 RA1 sa right side ng ating equal sign, makakancel na natin yung 4.5 RA1 in both sides of the equation. Asan yung 4.5 RA1 dito sa right side? Itong RA1 plus yung 3.5 RA1. So, isipin natin wala na tong mga terms na to ha. So, meron na lang tayong 1, 2, 3 terms.
Ngayon sa ating tatlong term, magtitingin naman tayo ng isa or dalawang variables na kung saan meron silang lahat. Kasi kapag meron silang lahat, yung variable na yun pwede natin cancelin. So let's say dito sa RA1. O yung RA1 dito sa unang term natin sa left side ng ating equal sign. So RA1, and then yung next term, nandito na tayo sa right side, meron din namang RA1. Ito yun. And then yung last term natin, ito, meron ding RA1. So ibig sabihin yung ating equation, pwede nating i-divide all terms by RA1. Hindi maapektuhan yung ating equation nun. Kaya pag dinivide natin all terms by RA1, makakancel yung RA1. So RA1 divided by RA1, wala na to. Ito ring RA1 na to, at saka yung RA1 na to. Ano na lang yung natitirang variables? Yung delta t at saka yung alpha b. So kailangan makancel natin or maalis natin yung delta t. Katulad ng ginawa natin sa RA1, tingnan natin yung mga natitirang terms, yung tatlong terms na to, kung lahat ba sila ay may delta t. At kapag lahat ay may delta t, syempre makakancel na natin yung delta t na yon. So eto meron, etong pangalawang term meron, at yung last term ay meron din. So makakancel natin yung delta t. Kaya naman makikita natin dito sa ating equation, alpha b na lang yung natitira. So isulat natin yung mga natitira. Para sa left side ng ating equation, wala na to. Ang tanging natitira na lang is yung 0.0045 na numerical coefficient. Equals, andito tayo sa equals. Ito, ang natitira dito is yung 0.004 na lang. Plus, ito na lang, 3.5 alpha b. So, alpha b na lang yung ating variable. Kaya naman pag nag-shift solve na tayo dyan, pwede na tayo mag-shift solve sa ating calculator, makukuha na natin yung pinapahanap sa atin ng problem. Which is yung alpha b ay equal sa 1/7,000 per degree Celsius. So, mahirap ang ating problem number 5. Para sa problem number 6, two materials A and B have resistance temperature coefficients of 0.004 and 0.0004 respectively at a given temperature. In what proportion must A and B be joined in series to produce a circuit having a temperature coefficient of 0.001? So kung nakita natin, meron ulit tayong tatlong resistance temperature coefficient na binanggit sa ating problem. So siguro pareha siya ng problem number 5. Pero ngayon, ang tinatanong sa atin is the ratio of A over B o kaya naman is B over A. So dito sa problem na to, sa video na to, ang kukunin natin is the ratio of the resistance B over resistance A. Ano daw yung ratio ng resistance B over the resistance A? Ito yung bibigyan natin ng kasagutan. So, ganun ulit tulad ng ginawa natin sa number 5, bigyan natin ng variables or values yung ating mga materials A and B sa initial condition at saka kapag tumaas yung temperature or sa final condition natin. So, ito nga. At initial temperature 1, meron tayong RA1 which is the initial resistance ng A, RB1, initial resistance ng B, and then yung mga temperature coefficients ng A and B with respect sa initial condition. So ito yon, 0.004, 0.0004, and then yung A and B nga naman daw is joined in series connection. Kaya yung R total or yung resistance ng combination natin is the sum of resistance A1 plus resistance B2. And then may binigay din na alpha ng ating combination na 0.001. So ito yon. So ang tanong is RB over RA. So ito ay RB1 over RA1. Kasi nga, in what proportion must A and B be joined? Ibig sabihin yung mga original values nila, which is yung mga nasa initial condition yung hinahanap natin. So let's say na ganun nga, biglang tumaas yung temperature, mag-iiba yung values ng mga resistances natin, di ba? Yung RA1 natin magiging RA2,
yung RB1 magiging RB2, and then yung RT1 natin ay magiging RT2, na kung saan yung RT2 naman na to is ayun na yung pinagsamang values ng ating mga bagong RA2 tsaka RB2. Kaya RT2 is equal to RA2 plus RB2. Kung naalala nyo pa yung step, gawin na natin. So para sa formula na final resistance is equal to the initial resistance times the quantity 1 plus alpha sub 0, or yung coefficient nga natin with respect sa initial condition, times delta T. So para sa wire A, para sa material A natin, ang final resistance niya is yung RA2 equals the initial resistance RA1, ito yon, times the quantity 1 plus meron tayong binigay na alpha sub 0 para sa A, ito yon, 0.004 times delta T, since variable naman yung ating final and initial temperature. Para naman sa material B natin, ang final resistance niya or yung RF is yung RB2 equals sa initial resistance niya na RB1 times the quantity 1 plus yung alpha ng ating B, binigay, 0.0004 times the delta T din. Same lang naman yung delta T na naranasan ng wire A at saka ng wire B. At ganun din naman ng ating total resistance, parehas lang ng change in temperature na naranasan. Kaya para naman sa combination, RT2 or yung final ng RT natin, RT2, equal sa initial RT1 times the quantity 1 plus meron bang alpha yung ating total resistance, meron, 0.001 times yung delta T. So bakit pare-parehas ulit yung delta T nila? Kasi lahat silang resistance or yung tatlong resistances natin is nag-undergo lang naman from T1 to T2. So pare-parehas ng change in temperature. Ano na ulit ang next na gagawin natin? Since meron tayong equation na RT2 equals RA2 plus RB2, at ito nga yung tatlong variables na yon na binigyan natin ng mga equivalent values or equivalent quantities, palitan natin itong mga to ng ganito. So para sa RT2, ang equivalent niya is ito, RT1 times the quantity 1 plus 0.001 delta T equals RA2 naman. Ang RA2, ito, RA1 times the quantity 1 plus 0.004 delta T plus RB2. Ang RB2 natin ay ito, RB1 times the quantity 1 plus 0.0004 delta T. But then, yung RT1 natin ay alam natin na RA1 plus RB1. So palitan natin yung RT1 dito ng RA1 plus RB1. So ganito nga yan, no? Pinalitan lang natin yung RT1 ng RA1 plus RB1 dahil series connection naman yung RA natin tsaka yung RB. Tapos kinopya lang ulit natin itong mga natitirang quantities. So ang gawin naman natin ngayon is i-distribute na natin. Kasi ang mga variables na lang natin is RA1 tsaka RB1 and yung delta T. At tsaka wala na rin naman tayo sigurong pwedeng i-substitute galing sa ating given. So mag-umpisa tayo dito sa left side ng ating equation. So meron tayong 1 quantity dito na merong 2 terms. At meron din tayong 1 quantity na merong 2 terms. Kaya kapag nag-multiply tayo dito, pwede natin gamitan ng FOIL method na lang siguro. So para sa FOIL method, letter F, i-times natin yung first terms. Ito, RA1. And then, O, the outer terms, itong nasa labas, RA1
times yung 0.001 delta t. Kaya plus 0.001 delta t times yung RA1. Next letter sa foil is yung I. Ang meaning yung inner terms, yung nasa loob. Ito yung dalawang nasa loob. RB1 times 1. Kaya plus RB1. And then lastly, yung letter L sa foil is yung last terms o yung dalawang nasa hulihan. Itong RB1 para sa unang quantity at saka naman yung 0.001 delta t dito sa quantity na to. Kaya kapag pinag-multiply yung dalawa na yan, plus 0.001 delta t RB1. So yari na tayo dito sa left side ng ating equation. Kaya equals, ito na yon. I-distribute natin yung RA1 dito sa quantity na to. RA1 times 1 plus RA1 times 0.004 delta t. Kaya ito yon. Plus, dito tayo sa baba, i-distribute naman natin yung RB1 dito sa quantity na to. So RB1 times 1 is RB1 plus RB1 times 0.0004 delta t is 0.0004 delta t RB1. So pagmasdan natin yung ating equation. So sa left side ng ating equation may makikita tayong RA1. So yung RA1 lang. At sa left side ng equation may makikita din naman tayong RA1 lang din. So pwede natin siyang makancel kasi kung ililipat lang naman natin tong RA1 na to sa right side papunta sa left side magiging minus RA1 siya. Kaya magma-minus yung dalawang RA1 natin. Ganon din naman yung dalawang RB1. Ito. Kung yung RB1 na to sa right side ay ililipat natin sa left side magiging RB1 minus RB1. Kaya cancel din yung RB1 na yan. So kung makikita natin meron na tayong 1, 2, 3, 4. Apat na lang yung natitirang terms natin. So, i-check natin yung apat na terms na yon kung pwede ba nating ma-cancel yung isa or ilan pang variable sa kanya. Unahin natin sa delta t. Ang gagawin natin, tignan natin lahat ng natitirang terms kung meron bang delta t. At kapag lahat sila ay merong delta t, ibig sabihin factorable yung delta t or pwede natin siyang cancelin. So, una, delta t sa unang term. Sa pangalawa, merong delta t. Sa pangatlo, merong delta t. At sa pang-apat, meron din namang delta t. So, makakancel nga natin si delta t. At kung makikita natin, ang natitirang terms na lang or variables ay RA1 tsaka RB1. So, tingnan natin, RA1, RB1, RA1, and then itong RB1 na to. So, dahil RB1 over RA1 naman yung kailangan nating sagot, huwag na tayong mag-cancel ng variables. So, ayusin na lang ulit natin ang ating equation. So, eto, 0.001 RA1 plus 0.001 RB1 equals, ito, 0.004 RA1 plus, ito naman, 0.0004 RB1. So ngayon, ang gawin natin, pagsamahin natin lahat ng may variable RA1. So ilipat natin to. So bababa natin to, 0.001 RA1. And then ilipat natin tong term na to. Kaya magiging minus 0.004 RA1. Equals, ito muna, kopyahin na muna natin, 0.0004 RB1. And then, etong term na to with the variable RB1 ay ilipat natin sa kabila. Kaya magiging minus 0.001 RB1. So, kung pipindutin nga natin sa calculator yung 0.001 minus 0.004 para sa RA1, may sagot siya na negative 0.003 RA1. Para naman sa RB1, 0.0004 minus 0.001, may sagot na negative 0.0006 RB1. So ngayon, ayusin natin tong equation na to na kung saan
RB1 over RA1 yung mga variables natin. So, ang gawin natin, divide natin both sides by RA1. Kaya naman magkakaroon tayo dito ng RB1 over RA1. At ayun nga yung hinahanap natin. Dito naman makakancel yung RA1 dahil merong over RA1. So, kung ititira natin itong RB1 over RA1, dapat i-divide natin both sides by the numerical coefficient ng right side of the equation na negative 0.0006 at ganun din naman sa kabilang side, negative 0.0006. So, dito makakancel yung negative 0.0006 at matitira ang RB1 over RA1. So, kung pipindutin natin to sa calculator, ang magiging sagot na niya is yung final answer natin. At ang sagot para sa RB1 over RA1 ay 5. Medyo mahirap din ang ating problem number 6. Ito naman yung ating last problem, problem number 7. Two conductors, one of copper and the other of iron, are connected in parallel and carry equal currents at 25 degrees Celsius. What proportion of current will pass through each if the temperature is raised to 100 degrees Celsius? The temperature coefficients of resistance at 0 degrees Celsius are 0.0043 per degree Celsius and 0.0063 per degree Celsius for copper and iron respectively. So, we have two conductors here na nakakonekta in parallel connection. So, let's say this branch or yung this wire is yung copper wire natin. And this wire or this branch is yung iron wire natin. Sabi, at initial condition na 25 degrees Celsius, so at 25 degrees Celsius, nagke-carry sila ng equal currents. Kaya naman yung ICU natin ay equal sa IFE. At 25 degrees Celsius yun, di ba? So, kung ito nga yung current na dumadaloy sa iron conductor natin at ito naman yung current na dumadaloy sa copper conductor natin, ito naman yung total current na dumadaloy sa ating combination. So, ibig sabihin yung ating total current is nahati sa dalawang current or pinaghatian ng copper at saka ng iron conductor natin. Ngayon tinanong tayo, what proportion of current will pass through each if the temperature is raised to 100 degrees Celsius? So bakit tinanong yun? Kung meron naman tayong ICU equals IFE, tapos nagtanong ng panibagong proportion. Kasi nga diba sa pagbabago ng temperature, mag-iiba yung resistances ng mga conductors natin. At syempre, kung pananatilihin natin constant yung ating voltage source dito, tapos mag-iiba yung values ng resistances ng ating mga materials or conductors, mag-iiba na rin yung values ng mga current nila. At malamang sa malamang, hindi na magiging equal yung current sa copper tsaka yung current sa iron kasi magkaiba ng material or magkaiba yung properties ng mga materials natin. Magkaiba yung temperature coefficient. Kaya naman ipakita natin yung kaibahan ng mga magiging bagong currents ng dalawang conductors natin kapag yung temperature ay naging 100 degrees Celsius from 25 degrees Celsius. Unang-una at initial condition na 25 degrees Celsius, kung meron tayong constant voltage source dito at sinabi na yung daw current sa copper at current sa iron ay equal, ibig sabihin, equal din yung initial resistance sa copper at saka yung initial resistance ng iron. Kasi equal yung currents, di ba? At alam naman natin na sa parallel connection, equal din naman yung voltages nila. So let's say na yung RCU ay equal sa RFE na kung saan yung value naman ng resistance na yan is yung R. Ayan yung R at 25 degrees Celsius or yung initial condition natin. So kapag tumaas na nga yung temperature naging 100 degrees Celsius, mag-iiba na yung mga resistances ng dalawang materials natin. Unahin natin sa iron.
So para sa iron, para sa formula na natin na final resistance is equal to the initial resistance times the quantity 1 plus the temperature coefficient of the material with respect sa initial condition times the delta T. So para sa iron, magkakaroon tayo ng final resistance para sa iron. So sabihin na natin RFE, yung final niya, since yung initial naman is yung R. So equals sa initial resistance ng Fe natin na R, ito yon, times the quantity 1 plus alpha. Ano yung alpha ng iron? So ito, yung iron yung pangalawang quantity, kaya ito yon, 0.0063 times the delta T. Ang delta T natin is the final temperature 100 degrees Celsius minus the initial temperature 25 degrees Celsius. So dito makikita natin na yung final resistance ng iron is yung R times this quantity. And this quantity is equal to 1.4725. Ito yung magiging sagot kapag pinindot natin to sa calculator, itong quantity nito. So 1.4725 times yung R or yung initial resistance natin. Kung gagawin naman natin yung final resistance ng copper, magkakaroon tayo ng final resistance para sa copper equals yung initial resistance ng copper natin, which is equal din naman sa initial resistance ng iron na R. Kaya R times the quantity 1 plus yung temperature coefficient ng copper. So yung copper yung nauna. Kaya ito yon. So ganito yun, di ba? Kung 0.0043 per degree Celsius and 0.0063 per degree Celsius for copper and iron respectively. Kapag sinabing respectively, ang naunang numero ay para sa naunang pangalan. Yung pangalawang numero ay para sa pangalawang pangalan. Kaya kung naunang pangalan tong copper, yung naunang numero yung kanyang pagmamayari na 0.0043 per degree Celsius times delta T, final temperature 100 degrees Celsius minus the initial temperature 25 degrees Celsius. So ganun din, yung RCU or yung final resistance ng copper natin is yung R times yung quantity na to. At yung final RCU nga natin ay katumbas ng 1.3225 times yung R. At ngayon, hanapin naman natin or isolve natin kung aling percent ba ng total current yung mapupunta sa panibagong value ng RCU natin at saka sa panibagong value ng RFE natin. So di ba nga ito yung magiging bagong value ng resistance para sa ating copper wire at ito naman yung bagong resistance para sa iron wire at 100 degrees Celsius. At sila ay may katumbas na 1.4725R at ito naman is 1.3225R. So kung ito, yung total current or yung bagong total current na dadaloy sa ating combination, mahahati ulit yung total current, di ba? Ngayon, ang tinatanong sa atin, ilang percent ng total current ang mapupunta dito sa RCU at ilang percent din naman yung mapupunta dito sa RFE. So kung mapapansin natin, pwede natin gamitin yung current divider theorem. So unahin natin kunin yung percent ng kuryente na mapupunta dito sa copper wire natin. So using current divider theorem, kukunin natin yung percent ng kuryenteng dumadaloy sa copper wire natin. So kung ito yung kinukuhanan natin kuryente, ganito nga yung mangyayari using the CDT. So current sa ating branch, sa branch ng copper ay equal sa total current IT times yung quantity na to, di ba? Na kung saan yung nasa taas is yung value ng resistance sa kabilang branch. Kung current divider yung ginagamit natin, ganun, di ba? Yung nasa numerator is yung value ng resistance sa kabilang branch natin. So 1.4725R over yung total or yung sum ng resistances ng dalawang branches natin.
which is 1.3225R plus 1.4725R. So kung isi-simplify natin yung nandito sa denominator, ito yon 2.795R. So makakancel yung R natin dito. At ang matitira na lang is yung quantity na to or yung number na to times yung IT. Ibig sabihin makukuha na natin yung part ng total current na napunta sa copper wire. So at iyon nga ay 1.4725 over 2.795. At ang sagot is 0.5268 IT. So times 100%, ang kuryenteng dumadali sa ating copper wire ay 52.68%. Ano naman yung part ng kuryenteng dumadali sa iron wire? Siyempre 100% minus 52.68%. So, ang sagot dun is yung 47%. So, ipakita natin yung 47% using the current divider din. So, kung yung kukunin naman natin kuryente is sa branch ng iron wire, ito yung branch ng iron wire, equal siya sa total current times the quantity na kung saan yung nasa numerator naman is yung resistance ng nasa kabilang branch na 1.3225R times yung sum ng mga resistances ng dalawang branches na ginamitan natin ng current divider theorem, 1.3225R plus 1.4725R. So equals total current 1.3225R over yung sum nga ng dalawang to is 2.795R. So, makakancel na yung R na to. And yung current sa iron is 1.3225 divided by 2.795. At ayun nga, ang lumabas, 0.4732 or 47.32%. Kaya kapag pinag-add natin yan, 47.32% times 52.68%, 100% yung lalabas.